nagsa-surfing dun sa bandang ano. Malalim na yun. Medyo malalim na part na siya. Ayan o, ang lakas ng wave no. Ayan o. Ang lakas ng wave na magparating. Abutin kaya tayo. Ayun o, galing o. Lakas ng alon. Kitang kita yung current talaga ng tubig. Ayan na naman. Yan maraming buwan. Yan na, ang lakas na. Ang lakas na paparating. Surfing doon banda, dami nagka-surfing. Sino?